Hello, I'm Pinay. Welcome to my channel. Today's video is about how to create a YouTube channel. So keep on watching po. Thank you. I-press po natin yung Chrome. I-typing po natin yung create Google account. So, ayan po. So, yan, paki-press na lang po yan. accountgoogle.com sign up. So, ayan, may dati na po akong mga account. So, add another account na lang ako. Then, ito na po, maglagay na po tayo ng pangalan, first name at saka last name po. Ayan. Then, basic information, yung birthday lang po, tsaka yung gender. Ayan po. At dito po, press po natin yung create account for myself. Then, dito na po tayo maglalagay ng gusto nating username. Kung approve na po yan kay Google. So, next lang po natin. Ayan, press lang po yan. Then, magka-create na po tayo ng strong password. Then, i-confirm natin kung tama yung una nating inilagay na password. So, confirm na, next. Then, add phone number. Pakibasa na lang po. Kung gusto niyo mag-add ng phone number, press na lang po yung yes, I'm in. Then, dito naman sa privacy and terms, pakibasa lang po ng maigi para maintindihan po natin. Then, scroll pataas po. Then, sa baba, press na lang po yung I agree. Then, kung gusto niyo i-save yung ginawa nating username and password, save na lang po. Then, check na po natin siya sa Gmail. So, punta po tayo sa Gmail kung nandun na. Ito na po siya. So, may bago na tayong email address. So, punta ulit tayo sa Chrome at pupuntahan na natin sa youtube.com. Ayan po. So, ito na po yan. So, i-press natin yung tatlong dots sa taas. At gawin natin siyang desktop site. Ayan, i-press po natin yung icon sa taas para switch account po. Dahil may dati na akong account. So, ito na po yung bagong account. Ayan po, paki-press na lang po yan. At pupunta na tayo sa YouTube Studio. So, heto na po yung bagong YouTube channel. Yan lang po. Salamat po. At sana manood ulit kayo sa susunod na aking tutorial.